Hello guys, turuan ko lang kayo kung paano makisabay sa usong kanta ngayon pero wala kang smartphone. So, simple lang. So, kung meron kang Nokia 3310, okay, pindutin mo yung menu, punta ka sa settings, punta ka sa tones, yan, gawin mo siyang ringtone. Sa classroom may batas, bawal lumabas, bawal lumabas. Pero pag sinabing nag-comply ka, na bawal lumabas. Pero may sinabing ginawa pa. Sa pinagbabawal nila, inayos mo yung law ng classroom nyo. At sinabi mo ulit, ay pwede na pala ikaw lumabas. Tapos choose. Oh ha? In na ang cellphone mo.